Magandang araw. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng pinakbet. Ayan po, hugasan na natin yung ating mga gulay bago iluto. Ayan, hugasan lang po ng maigi. Ito naman pong marunggay, hindi naman po yan binobomba. Pero okay lang yan. Kailangan malinis yung ating mga gulay bago iluto kasi may mga spray po yan. Ayan. Ang palayang bilog, yan, masarap po yan, no, pampakbet. Kahit po, $10 yan, kamahal, 60 pesos. Ito naman, ilang piraso lang. Magkano na to? 30 pesos na to. Ilang piraso lang. Hugasan natin ng uli ang makalawa. Yan, ganyan lang po. Hugasan natin yung mga gulay ng malinis. Talong kasi yung talong talagang maraming spray yan eh. Sama sa katawan yun. Kaya ibababad ko muna siya ng mga 5 minutes. Ayan po, tapos na po natin hugasan yung ating mga gulay. Ayan, nahiwa-hiwa na po. Ayan, cabbage po. Lalagyan kong cabbage. Masarap may cabbage. Ayan, yung 1/4 na karne. Talong, okra, kamatis, ampalaya, tsaka yung hagod natin, malunggay, sigarilyas, at tsaka ayan yung sigarilyas. Ito yung bataw. Ayan po. Ang sibuyas malalaki po. Hiwa. Ayan. Magluto na tayo. Ayan. Painitan lang po yung mantika. Ay, kawali. Tsaka ilagay yung mantika. Hintayin lang po uminit yung mantika. Pag mainit na po yung mantika, ilagay na natin yung ating bawang. Papulahin lang po natin yung ating bawang. Ayan po, bumabrown na po yung ating bawang. Hindi po papulahin. Pa-brownin yung parang crunching konti. Pag naluto po yan, hanguin natin. Ayan po, luto na yung sibuyas. Ilagay na natin itong karne. Sangkutsa lang po natin yung karne. Ayan, pa-brownin lang po natin yung karne. Sangkutsahin. Ayan. Ano po, belly po yung ginamit ko. 1/4 na belly. O, yung liempo po. Ayan, after po ng 5 minutes, luto na. Ihulog na natin itong kamatis. Ayan, luto na po ang kamatis. Ilagay na natin ang ampalaya. Ayan. Luto lang natin siya ng 2 minutes. At saka po, ihulog na natin itong ating bagong 1/4 cup na bagong halubaybay. Ayan. Haluin lang po. At saka natin takpan.
Haluin lang po, tsaka takpan. After po ng 2 minutes, ayan, pwede na po natin ihulog tong sigarilyas. Tsaka itong kahod natin. Ayan. Sabay-sabay na po yan. Tsaka itong marakaw. Guys, nakalimutan ko yung talong. Kaya wala tayong talong. Yung okra, yung kamote. Ayan, haluin lang natin. Tsaka takpan. Haluin lang at tsaka natin tatakpan. Ayan. Magdagdag po tayo ng 1/4 cup na tubig kasi tuyo na po siya eh. Saka natin takpan. Cook for 5 minutes. Check po natin, haluin. Ayan. Takpan po natin ulit. After 5 minutes po, ayan. Hulog na natin tong sili. Tsaka itong ating repolyo. Haluin lang natin. Haluin natin. Panguin uli at lutuin natin uli ng 3 minutes. Takpan natin. Ayan. Ayan po, after 3 to 4 minutes, pagluto na po yung ating sili, ilagay na po natin to, yung ating talong at saka yung okra. Cook po ng 5 minutes ulit. Ayan po, after 5 minutes, ayan, maluluto na po yung ating gulay. Ayan. Nasa kalan nyo po yan. Kung 5 minutes hindi pa luto, dagdagan nyo po ng another 3 minutes. Ganun po. Ayan, luto na po. Luto na. Ilagay na po natin itong ating bawang. Yan yung hinango natin bawang. Yan po ang sikreto ng aking pagluluto. Tuwing nagluluto po ako, nagigisa. Pag ginisa po, hinahango ko yung bawang. Lalagay sa last na pag luto na yung mga gulay. Para mabango siya, tsaka masarap po ang ating niluluto. Ayan po, haluin lang natin. Tikman po natin kung anong lasa. Masarap. Pagkakulang po sa inyo yung bagong na halubaybay na nilagay, dagdag po kayo ng asin. Last po, lagyan na natin ng chicken powder. Ayan. Isa lang po. Haluin natin. At pakuluin lang po ng 30 seconds. Para maluto po yung chicken powder at sumama yung lasa dun sa ating gulay. Ayan, luto na po ang ating pakbet. Kayo po, nasa sa inyo yan. Kung gusto nyo may sabaw, sabawan nyo po. Tapos dagdagan nyo po ng asin para magkaroon ng lasa. Po kasi gusto ko yung tuyo yan lang o konti lang po yung sabaw. Ayan, ang sarap po. Ang bango. Dahil nga po sa nung naluto na po, inilagay natin yung bawang sa ibabaw. Kaya yun po ang nagpapasarap at nagpapabango. Isang tip po yan sa pagluluto. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!